Eh di, kinain ng lalam na. Eh di, dinikit. Itang lalam na. Milala ko itang mga nyana, oh. Oh. Oh, liya ko di yan eh.
Ha? Ha? Eh. Tuki-tukila pa mo dagol. Nanay pa yung roto. Itang muna kaya sinagyaw ng sinagyaw. Ayan guys, Kaya pamatali ayan ng ang mga huli. sagad tali. Small, medium, Kasi large. tali nyo eh. Ha? Dahil naman sagad tali ito eh. Kapisali yung bayad. Oo. Oh. Tara, doon eh. Oh. Yan yung mga isasagyaw. Uling dala nito tinalit ko eh. Habis ba ito? Yo yo. Yolo. Bayar, akapulan yun. Ha? Akapulan yun. Ngayon ang pamain mo, puti. O, puti pamain. Totoo lang may tanggal kayo yung kanako eh. Na? Yan totoo lang may tanggal. May tanggal ka? Ilan? Diba? Oo, nandun eh. Kaya nila iya kaya yung minikwan eh. Nasabihan mo may tanggal yan eh. Kaya ito mo unang kain, maragula kaya. Ginargangin mo rin. Mabaya yan? Bayad na. Nga. Hindi ako may ngapit ko ma'am. Ikapit nila kayo ng may sugat na ako. Tampur meron dalan daw mga rakulda. Ito mo muna ang dalang mga Ayun, ragula. dini. Mga rin na susunod mga Latin na lang. Mga nyarteng kuha ng kaya. Bakit din kaya? Pakalagin na ako. Tampur meron na babayar, marakulda rin. Malatiya mo kasi dago na yung pangalo. Yung malati ko. Mga nyata ko. Oo, mabit. Ganda yung matalik na manabit eh rin yung malati. Na. Yung malati, ilang matalik manabit. Yung malati panagalan din talaga. Kita na itaping kayo lang o. Tunay kayo mabot na lang kung lulutid agad. Yan yung malati ngayon, no? At yung pagkamay ka, Jordan. Unang retang maragon, pag sisikip ka, sigurado yung makuha. Pag lumalang din. Okay. Bota, gawat ang babit ka.